morning to everyone joining us this morning and to our media friends and everyone joining us via Zoom. My name is Daniel Long, and today we will be and the title of and I will be your moderator for today's forum entitled Collusion, Bangga Me, U.S. Rush Ayungin for Base, Filipino Media, Massive U.S. Foreign Funding. We will be discussing three subjects this morning. First will be the U.S. information warfare in the Philippines. Second will be the at the Ayungin Shoal, a Bangga Miss Collusion at Sea. And final subject will be the analysis of the collision. Our first speaker is Herman Camentong Laurel. He is the president of Asian Century Philippine Strategic Studies Institute and host of an online YouTube and Facebook show at Global Talk News Radio. Let us welcome Camentong for his opening statements. Magandang araw po sa inyo lahat. Ito ay yung ika-28 ng Oktubre sa ating lingguhan, weekly media forum. At ito po ay linggo-linggo po, maasahan po ninyo alas 10 ng umaga hanggang alas 12. Madalas po lumalampas po kung meron tayong guest lecturers po, no? Dito sa mga issue ng na uukol sa mundo kung po natin. And of course, marami din tayong pasasalamatan dito sa ating gawain sa Asian Century Philippines Strategic Studies Institute Incorporated. We are SEC registered. At alam po ninyo, yung think tank sector parang mga sanggol pa rin dito sa Pilipinas kasi hindi po malaliman po ang mga lumalaganap na kaisipan tungkol sa mga issue, mga problema natin. At tayo ay dominated pa rin ng entertainment, basketball, and so on. Lahat naman yan nakakalibang, pero alam po ninyo, 3-4 na dekada na po lumalala ang kalagayan ng bayan natin. Alam natin lahat yan. Alam natin yung krisis natin sa bigas, krisis natin sa enerhiya, gasolina, diesel. Bakit hindi nalulutas yan ng 4 na dekada na po? Yan po ang mga dapat ukulan ng pansin. And to be fair naman to our people, sa huling survey ng Pulse Asia noong September 15 po, naulat po niya ng survey na yan na 93% ng populasyon natin ng alalahanin ay itong presyo ng bilihin, lalo na ng pagkain, presyo ng mga kuryente, tubig at iba pa. Inflation, in other words. Itong trabaho na laging sinasabi, mababa ang unemployment rate natin. Hindi po totoo yan. Sasabihin na, mababa ang unemployment rate pero yung semi-employed naman ay mataas. Ay alam po ninyo, ang ibig sabihin ng semi-employed, makatrabaho ka ng 1 buwan, semi-employed ka na. So maraming mga masalimuot na mga issue sa impormasyon na hindi naman pinapaliwanag ng ating malalaking media. And itong linggong ito, nagiging controversial po ito. Collusion, Bangga Me. Ano bakit Bangga Me? Well, mamaya si kasamang Ado Paglinawan, author, book writer natin po, and researcher at katunggali ni Justice Carpio, na hindi naman nag-abogasya si Kaado pero talo po si Carpio. At magkakaharapan sila itong Nobyembre 27 ba yan? 17 sa National Defense College of the Philippines. Finally, na maririnig ang pananaw ng mga humahamon sa mga pinagsasabi ni Justice Carpio kasi yung krisis po na hinaharap ng bayan natin po ay tumitindi. Dahil nga doon sa sinasabing China threat, yung banta daw ng China. Meron ba talagang banta ang China? O Amerika ang banta sa Pilipinas? Papaliwanag po natin yan.
And isang malaking issue po na ginagatungan ay yung Ayungin Shoal, yung BRP Sierra Madre, yung sinasabi na ah, exclusive economic zone ng Pilipinas, sabi naman ng China, teritoryo yan ng China. Ano ba ang totoo? Ang totoo ay may dispute, may kontrobersya. Kaya ang sabi po ng ASEAN, pag-usapan lahat yan. And in fact, sa panig po ng China noong 1980s pa po, panahon ni Cory Aquino nung bumisita siya sa China kay Premier Deng Xiaoping at that time, na pag-usapan na po ito. At sabi ni Deng Xiaoping, isang tabi natin yung territorial claims. Pagtulungan natin na makinabang tayo sa yaman ng South China Sea, ng karagatan. At may progreso naman po dyan. After 2-3 decades, sa panahon ni Duterte nagkaroon ng kasunduan na binibigyan nga tayo ng 60% sa 40% ng China doon sa joint recto bank or reed bank oil exploration and exploitation project. Mayroong kasunduan na. Ay di sana tayo ay nakikidamang na ng bilyong dolyares po taon-taon ngayon kung yun ay maagang natuloy at nangyari. So, may solusyon na po yan. Pero bakit nawala yung solusyon? At ngayon, balik tayo sa kontrobersya at away daw. Dahil po sinabotahin ni dating Foreign Secretary natin, Teddy Boy Locsin, yung kasunduan na yon, na pinaalala pa ni Presidente Duterte noong Abril 2022, itong nakaraang taon ng 2022. Kailangan ating bigyan ng pansin at i-honor natin in English, i-honor natin yung kasunduan na yan. Pero 1 month or 2 months later, bago matapos ang termino po ni Teddy Boy Locsin, nag-anunsyo ang kanyang foreign secretary, we do not know if with or without the permission of President Duterte, na he, Locsin, terminates the agreement with China. Alam po ba ninyo yan? Marami pong hindi inuulat ng sapat. Mansan iuulat nila sa second page ng payagan, third page, page 20, yung ayaw nilang mapansin ng taong bayan. Pero yan po ang ating hinaharap sa inyo lagi, yung mga pinaka-importante. Now, tungkol sa kontrobersya ngayon sa Ayungin Shoal, BRP Sierra Madre, hindi po nila ipinapaliwanag sa sambayanan na matagal na pong may kasunduan na yung BRP Sierra Madre papayagan. Now, importante yung salitang papayagan dahil po sinasabi ng China, teritoryo nila at kanilang pinapatrolya. At pinangangatawan po nila yan. Nakikita natin kung paano nila ginagawa yan. Now, tayo po ay may kasunduan din, written or not, at ipapakita po namin sa inyo yung ebidensya na okay yan, payagan nyo ang Pilipinas na mag-deliver ng pagkain para sa mga marino ng Pilipinas dyan. At 24 na taon, simula noong 1999, 1999, may malalaking insidente ba? Yan po ay halos 8,000 araw at gabi. Walang masyadong insidente. Meron pang ilan-ilan. I can remember 2021, may water cannon nga na nagamit noong 2021. Noong mga 2014, yung mga panahon na nakaraan na, meron din, pero walang water cannon. Yung mga harangan na nakikita natin ngayon. So tandaan po natin, 24 na taon, walang masyadong insidente, mabibilang mo sa isang kamay, mga insidente. Halos linggo-linggo may insidente. Dahil po doon nag-pivot po si Presidente BBM sa Amerika noong Pebrero. At ngayon halos, nag-pivot siya Pebrero itong taon na to. Kasi matapos ng maalala po ninyo, pagbisita niya kay President Xi Jinping, Enero. Pagdating ng Pebrero, lumabas na. Dagdag na military bases, EDCA bases, and so on. Kaya po, sunod-sunod na po ang mga insidente. Sumikat na ang Tariela
na-kick out sa Philippine Military Academy po yan. Ano? At puro anti-China propaganda ngayon. No, unang-una, uulitin ko po ito at inulat na po namin sa mga nakaraang paliwanag namin. Itong statement po ni Defense Secretary Voltaire Gasmin noong taon 2013, 10 years ago, sinabi ni Voltaire Gasmin ito at inulat po ng Philippine Daily Inquirer. Andiyan na po sa screen po ninyo. Ang headline po ay China raises concerns over Philippines' reported development plans on Ayungin Shoal. Ayungin, issue na yon, no? Pero anong ulat ng Inquirer na directly quoting Voltaire Gasmin? In quotation marks, no? They were concerned with the Philippines coming up with struktura, additional structures in the Ayungin Shoal. And I told her, si Ambassador Ma Keqing at that time, ang Chinese ambassador, I told her, sabi ni Voltaire Gasmin, that the ship that is moving towards Ayungin is only for provisions of food and water for soldiers who are there. He told reporters, sinalaysay po ito ni Voltaire Gasmin. Remember, Defense Secretary siya. Siya po ay alter ego ng Presidente sa matters of defense. Anong alter ego? Siya ay kinatawan. Parang siya ang pinakadobleng katawan po ng Presidente at the time, si Noynoy Aquino. He told reporters that. Ito naman, ulat na ng Inquirer, paliwanag. The BRP Sierra Madre is the Philippine Navy's detachment on the Ayungin Shoal. Gasmin said, he assured, sinigurado niya kay Ambassador Ma, he assured Ma that the Philippines would not build structures there. Okay. Kaya nga yan ang kasunduan, pagkain at iba pa, pero walang mga welding machine, walang bakal, walang konkreto, walang steel bars and so on. Sabi, ito quote na kay Gasmin, we will not violate the agreement. So may kasunduan po. Not to construct new structures. We told them we're only bringing supplies for our troops there, like water and food. So inulit niya. There will also be a rotation of troops because we can't put our men there permanently or they will go crazy. So every 2 weeks, every month, nagpapalit po yan. Talagang mababaliw sila kung 24 na taon nandoon po sila. So we will show you other evidence in the following minutes as I explain. No? So I will go deeper into the now, ang problema po ng Pilipino sa disinformation ng Amerikano at control po sa kaisipan ng Pilipino-Amerikano ay hindi po bago po yan. Alam natin yan. I don't know the younger generation kung tinuturuan pa sila ng kasaysayan natin na nung tayo ay inokupahan, sinalakay, nilusob at inokupahan po ng Amerikano, ang unang ginawa nila na hindi naman po ginawa ng ibang mga organizations natin, ay tayo ay tinurong Ingles. Ingles lang talaga. Lalo-lalo na Amerikano para magturo po sa Pilipinas. Since then, tayo ay hinubog na sa kultura ng Amerikano. And so marami pong masalimuot pa na detalye yan. We're limited by time so I will not go into it. Pero umabot po sa puntos. Naalala niyo yung pangalang Claro M. Recto? Kilala siguro natin. Isang nationalist, intellectual, nasa legislatura dati. Siya po ay konsyensya ng bayan pagdating sa issues ng nasyonalismo. May quotation po tayo sa kanya. Nandiyan na ba? The first slide, babalik po tayo sa first slide na ngayon. Sabi niya, time and time again, I have consistently opposed dangerous
and provocative entanglements. Yung mga sabit entanglements, no? They distract our attention from our own grave and urgent problems. Yan ay nakakalihis lang sa mga issue nating importante. Ano yung mga entanglement? As I discuss it, you will realize who it is. They dissipate our already limited strength and energy, which we need so much to establish our political, social, and economic security. Hindi ba nakikita natin yan ngayon? I will explain in a while. And what is worse, they expose our people to the fearful consequences of another war. This was said many, many decades ago. Angkop na angkop sa panahon po natin ngayon. A war which will be Asian soil with only expendable and bewildered Asians for sacrificial victims on the altar of power politics and international intrigue. Mukhang malinaw po tinutukoy niya noon at ngayon kita natin ang Amerika. Na nakikita naman natin po, ginawa nila yan sa Korea, sa Vietnam, sa Afghanistan, sa Ukraine ngayon, at walang tigil po. Pero yung mga bansang yung aking tinutukoy at ang Pilipinas po, nasusubo po sa mga peligro na ginagawa ng Amerikano. Bakit po? Sa media, sa propaganda. At yung control nitong media na to at propaganda sa politika natin. Itong susunod na image po ay tungkol sa Golden Orinola. Alam ba ng mga kababayan natin dito anong kahulugan ng Golden Orinola? Mukhang hindi na. Yung tanda ko lumalabas. Si Kado, alam mo yung Golden Orinola. Alam ni Kado kasi 75 na siya Kado eh. Okay. Yang Golden Orinola po ay kasaysayan na konektado kay Presidente Quirino. Kasi nung naging presidente si Quirino, may programa po siyang Filipino First, kasama ni Garcia din. Yun din ang programa ni President Garcia. Meron siyang nationalization ng mga industries, kaya po nagkaroon ng Silva Pipes, yung bakal na tubo, ginagawa na sa Pilipinas, hindi na imported. Ayaw ng Amerikano yun. At nakita po ng Amerika na kailangan nila tanggalin si Presidente Quirino 1948, 49, 50, that time ito. Kailangan palitan na. Nakadiskubre po sila ng bagong materials na napaka-attractive sa taong bayan. Ramon Magsaysay. So, meron silang pop song. Mambo, mambo, magsaysay. Mambo, media. Pero kailangan siraan nila ang popular na si Quirino din. So, anong ginawa nila? Gumawa ng storya ng Golden Orinola ni Presidente Quirino. Kasi syempre, ang shock ng tao, bastos naman ito. Pati Orinola na kalalagyan ng mga dumi ni Presidente, ginto. Pero ano totoo doon sa storya yun na nakasira po sa kandidatura ni Presidente Quirino? Ito po base sa ulat ni Francisco Tatad many decades ago, 6-7 decades later. And ito po, the truth on Quirino's Golden Orinola and Avellino, what are we in power for? Hindi ko na ikukwento yung kay Avellino, yung what are we in power for, yung kay Quirino lang. Yung kay Golden Orinola. Aside from fabricating the infamous quote tungkol sa itong reporter na si Celso Cabrera also made up the claim that the late President Elpidio Quirino owned a Golden Orinola and bed, pati kama, ginto. Pero nung nawala na po sa Malacanang si Quirino, pumasok na nasaan yung Golden Orinola, nasaan yung Golden Bed? Wala pala. But anyway, tutuloy ko. That report had sparked outrage that Quirino was kowtowing to American whims. Cabrera admitted to Tatad
that he only made up the story because of orders from above, yung nakataas sa kanya. It was never identified. But it's the Americans. Orders from above that Quirino's reputation be smeared so that the campaign to replace him with then Senator Ramon Magsaysay would gain ground. In fact, Cabrera said, Quirino only had the bed in Malacanang replaced because it was a bit small for him, and his bedpan was also far from being made of gold. Ganyan po ang power ng media. During the 1950s po, ang matindi po ang labanan ng hooks, yung mga sosyalista at komunistang Pilipino na lumaban sa Hapon. Hook ang tawag sila. Yung mga nakakabata sa atin, do you remember why? Any answer? Ayun, hook. Again, nagpo-focus po sa mga artists, mga writers, literati, Hindi ko nang babasahin yung mga detalye kasi marami pa po tayong impormasyon. Isa sa inalagaan po ng Congress for Cultural Freedom ay si Frankie Sionil Jose. Namatay lang po ng several years ago at age of 96. Siya ay tanyag na literaturang national artist sa literatura. As a young student, I used to go to his Solidaridad na bookshop. Pero po, kahit si Sionil Jose po ay alaga po ng Amerikano sa Congress for Cultural Freedom. Hindi na ako pupunta sa detalye po sa paliwanag ni but I will read. The Congress of Cultural Freedom gave Manong Frankie Sionil Jose, $10,000 a month. Alam po ninyong $10,000 a month nung panahon ng 1950s. You can buy a Mercedes-Benz for $4,000 pesos, I'm sorry. 4,000 pesos. Mercedes-Benz na. So it's at that time already mga 5 to $1. 1 peso to $1. So malaking pera po yan. Ganyan po. At many decades later, on 2021, binanatan ni Frankie Sionil Jose si Maria Ressa. Kasi binabanatan ni Maria Ressa naging nationalist na si Frankie Sionil Jose. Sabi ni Frankie Sionil Jose, bakit natin pinag-usapan si Maria Ressa? Mamaya papaliwanag ko. You hate Duterte so much you cannot see any good in the man and you think I have sold out to him? I don't even know him. I've criticized him. Ask yourself, what heroic sacrifices Maria Ressa done for freedom and the Philippines? And who is funding her? Yan ang ipapaliwanag natin. Now I move on to international about this issue of information war. Sabi ni Noam Chomsky, he who controls the media controls the mind. Noam Chomsky po is a very famous philosopher. And from Americans of the old, and even to this day, I can cite many, but I will cite this old report, no? But on the left side is 2017, no? Journalists for Hire, this is a book you can buy. How the CIA buys the news, May 15, 2017. Doon sa kanan naman po, from way back po, the media is lying. Sabi ni for 25 years, I lie, betray, and the public. I was paid by the CIA, secret societies, and American billionaires. Journalists are used to manipulate people. And noong nakaraang taon lang po, 2022, the US Congress $5 million for negative news coverage of China. Alam ba nating lahat yon? Pero naraman na natin po dito sa Pilipinas. Pati yung nag-interview sa akin, pinopondohan po ng Amerikano po yan, PCIJ. I will go into details of that.
Wala namang masama maghanap buhay. At sinabi ko sa reporter na kausap ko na sa PCIJ, alam mo maswerte ka, lalaki ng sweldo nyo eh. Alam mo naman sa media natin eh, talagang hirap ang mga reporters. Sabi niya, ako, no? I have more stories to tell later on about that. Sa discussion pa. So, ayan po. No? Kaya kahit sa Estados Unidos po, ang kredibilidad po ng mainstream media ay bagsak na bagsak. Ano? Okay. Sa Pilipinas naman, tingnan po ng next lahat ng constellation ng major Philippine media. ABS-CBN, alam natin oligarch, sila Lopez. Amerikano na po ang mga Lopez. O marami sa kanila. Lalo na si Cabi Lopez, talagang American citizen. GMA7, ano? Parang si Goson parang malinis. So the truth is, Goson is lawyer to the company that Gibo Teodoro is chairman to before. Ano? Ano yun? Sagittarius Mining. That is an Australian company. In other words, a Western company, a Western conglomerate na yung ibang nasa likod ng Australian company ay siguradong mga Amerikano, mga British, mga Western interests. Ano? Kaya po ang GMA7 talagang todo bigay sa American perspective and reportage dito sa Pilipinas. Prietos dun sa Inquirer. Pero hindi na po Prieto talaga ang may power po dyan. Alam naman natin, for the past 5, 7, 6, 7 years, pinaglalaruan yung mga stocks yan ni Ramon Ang, Manny Pangilinan. And of course, Manny Pangilinan is TV5. And Manny Pangilinan is co-chair of former CIA Negro Ponte sa US-Philippine Council na tinatawag. So nakatie up po. Sila Ramon Ang, saan nanggagaling ang mga pera nila to so-called invest? Hindi lang sa Coco Levy po. Sobrang malaki na po siya. Western financial, sometimes they call them or sa likod mo lahat na yan. Ang Manila Bulletin, si Yap, no? Emilio Yap Jr., medyo mas neutral po yan. Kaya makikita natin wala pong masyadong emotionally charged report. But basically also, kung anong nire-report ng Western press about geopolitics, yun din naman ang lumalabas sa kanila para safe sila. So anyway, yan po ang Philippines. Itong next one, of course, is about Gibo Teodoro. Na siya ngayon ang talagang masigasig po na buman po sa mga sinasa Beijing proxies tulad namin daw. Pero hindi po niya kami ginangalan. I don't know why he does not have the courage to name us. Because handa po kami humarap. Ano? But Gibo Teodoro, I assume he has divested for the meantime. Pero chairman po ng Sagittarius Mines, which I just explained po is an Australian company. Kaya po talagang yukong-yuko sa Western interest po. Even today, you can see that. Now, I will now go on to a very, very important institution po sa Pilipinas. No? Ito pong Strat-based Albert Del Rosario Institute. Dito po nakatuon ng mga anti-China propagandists and information people like just kita mo sa lahat ng mga konektado po sa CSIS. Itong Strat-based Albert Del Rosario Institute ay likha po ng CSIS. Mamaya I will give you more on CSIS, Center for Strategic and International Studies. But ito po, noong March 1 and 2, Southeast Asia's top leaders daw and emerging voices converged in Manila for a 2-day conference held by the Center for Strategic and International Studies with the support of the U.S. State Department, CSIS, Strat-based ADRI, and the Philippine Foundation, something, are partners in the U.S.-Philippine Strategic Institute. Puro US. So ano ba ang CSIS? Ito po, from 2016 pa po ito. Nire-report na namin dito sa Pilipinas. New York Times reveals, think tank, yung CSIS. It's cited for years to be corrupt
armor. Taga ang CSIS, Center for Strategic and International Studies. Ayan, bakit po natin binibigyan ng atensyon itong CSIS? Kasi siya ay nasa likod po nitong mga tulad ni Justice Carpio, J. Batong Bakal, Javad Haydarian, Maria Ressa, Romel Ong na dating Navy po, na ngayon ay nasa Ateneo. Ateneo is also a center of American influence dahil po sa Kennedy School of Government na nagtatagpo ng Ateneo School of Good Government. Yung mga nasa likod na hindi alam po ng publiko. Okay, so New York Times yan, ha? Maybe we can read some. Ito, CSIS is funded largely by Western and Gulf monarchy governments, arms dealers, and oil companies such as Boeing, Shell, the United Arab Emirates, U.S. Department of Defense, UK Home Office, General Dynamics, ExxonMobil, Northrop Grumman, Chevron, and others po. So, yung inaalagaan daw ito ng Pilipinas o ng arms industry. Kaya po makikita po natin nagtutulak ng giyera sa lahat ng parte ng mundo itong CSIS at dito rin sa Pilipinas sa pamamagitan nitong mga local operators po nila. Okay, next one. CSIS establishes U.S.-Philippine Strategic Initiative with support from the Manila-based think tank, the Albert Del Rosario Institute. Now, yumaon na po si Albert Del Rosario, Ambassador Del Rosario, pero ngayon po, andyan pa rin po ang ADRI, aktibong-aktibo. Tungkol sa mga issues po dito sa South Sea. Mapapansin taon po, ang isang major institution tungkol sa mga reports sa South China Sea ay isang Asian Maritime Institute or Asian Maritime Transparency Institute. Ang CSIS din po ang nagtatag niyan. Now we go to PCIJ na in-interview ako. Gustong interviewin yung ibang kasama natin na si Ana Malindogoy who rejected it kasi alam naman niya na reporter yan ng mga Amerikano. So, yan po ang galamay po. Talaga, kilala ko rin itong mga founders po ng PCIJ, sila Maritas Bitog, sila Maria Ressa, sila Glenda Gloria. They're around 5 to 10 years younger than me. So, kilala ko talaga sila. Hangang-hanga ako sa kanila as professionals. But as professionals also, they finally sold to the Americans. You make money. Wala na pong konsyensya. Isipin po ninyo, ma-award ng Nobel Peace Prize for distorted reporting laban kay Duterte kasi kalaban ng Amerikano si Duterte. And so on. We'll go into that. But yan po makikita natin yung galamay po ng USAID, US government, National Endowment for Democracy. On record po yan, mga dinodonate ng National Endowment for Democracy to PCIJ, to Rappler. On record po yan, pero mukhang naputol simula noong 2019 dahil nga binubulgan na namin noon. Mahirap na maghanap ng impormasyon tungkol sa NED contributions to Rappler, PCIJ, Vera Files, and so on. Ito, sampling lang ng 2019 po ito, 2020 report. Ang Center for Media Freedom and Responsibility ni Melinda Quintos de Jesus. Kilala ko yung mga yan. Yung Quintos na yon, yung doktor ko ng misis ko sa obstetrician ay Quintos. Kapatid ni Melinda Quintos de Jesus. An NGO daw na nagbabantay sa media.
Pero ang binabantayan niya ay yung mga kalaban ng Amerikano. Yun lang. 25 million pesos to PCIJ, 6.5 million pesos at that time to Vera Files, fact checker daw. Uh, 7.5 million to Rappler and 180 million from Omidyar and North Base to Rappler. Mga foreign funds. Pero wala po si Gibo o si Tariela na maituro na foreign funder po ng mga kaming traidor daw sa bayan. Mr. Tariela, please. I'm waiting for you to name my name. Tariela, baka mapakulong ka namin. Ano? Pag binanggit mo ang pangalan namin in connection yung sinasabi mong traidor. Kasi ikaw ang traidor. Okay, tuloy natin. Ito po, again, more funding information. US Pharmaceuticals website. US-funded media firms here campaigning for Robredo. Ayun, alam lang natin, pro-America naman si Robredo. Andiyan na naman, Rappler, CMFR, Vera Files, PCIJ, Minda News, and so on. Bakit nawala na ako? Wala na ba? Marami pa akong dito. Marami pa yan. Nasaan tayo? Next one, National Endowment for Democracy. The National Endowment for Democracy, a CIA conduit, is funding anti-Duterte media outfits. Anyway, sige tuloy ko. Ang sabi ng mga Amerikano mismo tungkol sa National Endowment for Democracy? William Bloom, he passed away just a year or two ago. He's an American intellectual and a former military din ata ng Amerikano. Sabi niya, Trojan horse, the National Endowment for Democracy. Kasi galit na galit siya, itong National Endowment for Democracy, ang gumagawa po ng color revolution, panggugulo sa mga third world countries, and so on. Ito po, again, report ng Inquirer. So I'm using Inquirer's own report. No? Omidyar donates 1.5 million investment Rappler managers. Paano magiging objective ang Rappler or PCIJ? Magkakasama po yan eh. Isang pangkat lang po yan na nag-graduate from college. Rappler's foreign investor donates yun, $1.5 million of PDRs to Filipino managers. That's the next thing. So ang daming ebidensya po. Ito naman, Omidyar, yung isang nag-donate din sa Rappler. At Omidyar, may PDR din ata, Inquirer, Philippine Star. Anong ulat ng USA Today tungkol kay Omidyar? Pierre Omidyar's Ukrainian connection. Ito po ang nagpondo ng revolusyon laban kay President Yanukovych noong 2014 na isang neutral presidente kasi gusto nga ng Amerika na i-replace yan ng mga tuta nila at nagtagumpay naman siya. Ito ang NGO founder, si Omidyar. Pierre Omidyar co-founded Ukraine. Ka Joshua, next one. Revolution groups with US government documents show. They're very active in the Philippines too. eBay founder, mali yata ang picture na to, but si Omidyar dapat yan. Si Omidyar po ay founder ng eBay, yung multi-billion auctioning group. No? Anyway, kunwari, he donates to combat fake news. Parang yung Vera Files, fake fact checker down. Fake checker actually. And of course, the Washington Post mismo nagwa-warning, Pierre Omidyar, 6 ways social media has become a direct threat to democracy. Kasi pati ang American media nakokontrol niya. Again, more evidence of the PCIJ and sources ng pondo nila. Revenue also comes from the proceeds of endowment fund whose seed money was donated by the Ford Foundation, Amerikano na naman yan. The rest contributed by PCIJ revenues. Anong revenues ng PCIJ? May diary ba silang bumibenta? The donation came with few conditions, only that the money be properly managed
and used only to fund PCIJ operations. National Endowment for Democracy, the legal window of the CIA. Ano? I won't go into the details because I've been speaking for almost 40 minutes. Sabi ni Bobby Tiglao, PCIJ and other media entities funded by the US government should disband themselves. Now, bakit si Bobby Tiglao lagi kong sinaside? Kasi kasama si Bobby Tiglao sa PCIJ nung nagsimula po yan. Alam na alam niya lahat ng detalye dyan. Ngayon, depensa ngayon. Ang Rappler, PCIJ, depensa sila. Sabi ng Rappler, CIA plot claim is attempt to cut funding, Philippine journalists say. Siyempre, ayaw nilang makakat ang funding nila. But the fact is, hindi pa cut up to this day. Kasi kasapot din na ating mga politiko. And ito po ang isang founding members nila na naging Dean of Journalism ng Cornell University sa USA, si Sheila Ocampo. Of course, I know her also. So, depensa siya. Why foreign funding of Philippines media isn't the problem. Hindi daw problema yan. Siyempre, sa kanila, sagana po sila. $1,000,000, hindi piso lang, peso ang pinag-usapan. Dolyares pong kinikita nila. Yan po ang mga backers din po na media nila, Justice Carpio, J. Batong Bakal, J. Darian, and so many others of them. Now, dito rin sa paper ko po, I now follow the So medyo na pasadahan ko na yung some initial segments dito. US media, napaliwanag natin. Academic and government infowar instruments, yung mga pinesent ko. CSIS, NED, OMIDIAR, and other funding for academe, media, and NGOs. PCIJ report now, no? Part of the PCIJ report that came out is part of the, kasi nag-report ang PCIJ, in-interview ko, hinarap ko naman, na nagpaliwanag ako, alam ko naman, pag ako'y naiimbita po ng malaking media or this media, to try to entrap me. Okay lang naman tayo, hindi tayo mati-entrap. Pero namamanipula po nila yung mga interview para pa ipalabas lang ng nilang gustong ilabas nila, tulad ng TV5 interview sa akin, yung one news ba yon or 15 minutos lang. And doon po aking pinaliwanag yung 24 years na wala namang insidente, bakit biglang ang daming insidente sa Ayungin. Yun hindi masyadong nilabas. Kasi wala silang sagot nung tinanong, pakita mo sa akin ilang mga insidente sa loob ng 24 na taon dito sa Ayungin Shoal at BRP Sierramal. Wala silang except yung water cannon. So tinanong ako tungkol sa water cannon. Sabi ko, ano lang yan saboy lang yan hindi naman napuruhan kasi parang warning lang yan Yun ang paulit-ulit ginamit nila na report. Hindi na-justify ko ng water cannon. Well, of course, I'm justifying the water cannon kasi hindi bala yan. Tubig lang yan. Itong latest collusion, Banggami, nagreklamo yung Philippine Coast Guard personnel. Nabasa ako. Parang nakakalimutan nila ang Philippine Coast Guard pumatay po ng Taiwanese fishermen noong 2013. Minasinggan nila. Ang ating Philippine Coast Guard hindi po ideal. Marami tayong kilalang mahuhusay na officers diyan. Pero marami ding corrupt po diyan. We'll explain even more later on as we go along. So, PCIJ report is part of the grand US information war against the country. Ng PCI report at sabi ni Jonathan Malaya ng National Security Council, this is but a small group. Kami daw, kaming Asian Century Philippines Strategic Studies think tank, small group. Yung ibang kasama naming mga think tank like IDSI, yung Integrated Development Studies Institute lang daw. Totoo naman malit kami. Kita natin, pati ang aming center ay napakaliit. Pero siguro hindi naman ganyan kaliit dahil po dito sa Talk News Radio natin po, rito, nakalagay pa dito, 62.5 thousand subscribers. 62.5 thousand subscribers. Hindi na masama. Mas malaki po kaming abot namin kaysa ilang mga newspapers.
Kaya po siguro naiistorbo sila Gibo ngayon. Dahil yung mga panloloko nila, which I have listed down, no? Alam po ninyo, over the years, may maraming panlolokong ginawang malalaking media. I will cite to you, noong 2021, si Chara Zambrano. I can name names kasi wala tayong takot dahil we have evidence. No? Ano, gumawa ng video na hinahabol daw siya ng Chinese Coast Guard doon sa Ayungin Shoal. So may drama pa. No? Tumatakbo ng Chinese Coast Guard tapos sila nasa bangka na tumatakbo. Pero wala yun yung dalawa. Pinagsama-sama yung mga video. Ano? At nakumpirma na gawa-gawa lang ito. Sila Sal Panelo, spokesperson noon ni Duterte, si Defense Secretary Lorenzana says, kalokohan yan. Kasi kung talagang hinahabol sila ng Chinese Coast Guard, hindi sila makakaalpas. You know? So maraming ganyan. Eh, bakit ginawa ni Chara Zambrano? May kontrata siya sa American Funding Agency. You know? Now, I don't think, I wrote about it, so meron tayong detalye dyan. No? But I don't have the details for this discussion. Marami po tayo kasing i-discuss. Okay, now nakita natin yung kay Gasmin, no? Yung statement niya, malinaw po, there is an agreement. We have other evidence that there is an agreement. Ano? We don't have the time to present everything. Pero hindi po pinipresent today itong agreement na to. Which is part of my presentation but hindi ko na pupuntahan muna. Sabi din ni Tariela, ang Chinese Coast Guard at Maritime Militia, inuubos ang coral. Nagsulat po ako ng article na aking pinakita po 2016 ba, 2017 New York Times. Sabi, oceans of corals are destroyed by Philippine dynamite fishing, cyanide fishing. I might have it but not in this occasion right now. Alam naman natin panahon ni Marcos Sr. pa po, problema na yung coral depletion ng Pilipinas. Alam na natin noon pa dynamite fishing. Ano? At sabi ng mga environmental NGO, ayan ko po, yan po ang front page, yung story ng New York Times. Oh, I have evidence. No? Kaya sinungaling si Tariela para lang masira ang imahen ng China. Because anong totoo sa China? Ang ganda po ng pagtuturing sa Pilipinas. Ilan mga tulay po natin, Chico River Irrigation Project na nakikinabang ang 10,000 mga magbubukid po sa Cordillera. O doon sa rehiyon na yon. Anong mga plano ngayon ang nasisira dahil dito sa mga pagpanig ni Bongbong Marcos sa mga Amerikano? Nakansela na po yung Mindanao Circumferential Rail. Nakansela na North Rail. Nakansela na po ang Bicol Express Revival. Inuulat ba ng mainstream media do? Bakit nyo tinatago itong mga Russia sa development plans ng bansa po natin? Bakit ginagawa ito? Kasi ayaw ng Amerikanong umunlad ang Pilipinas. Pag tayo umunlad, lalong pilit po tayo ng kasaninlan po natin. So, nabanggit ko yung mga panloloko, yung corals, hindi totoo. We have evidence. Yung pagtanggal ng barrier, yung floating barrier. Nagpakita na si Tariela ng video na may pinutol, may angkla. Kanya yung buong kahabaan ng barrier. Wala po. Kasi sabi ng Chinese Coast Guard, tinanggal din nila doon sa September 25 yung barrier. Kasi ang purpose lang ng floating barrier ay temporary lang. Para lang mahiwalay po yung mga barko at bangka, yung mga bangka na nagpipilit din pumasok sa lagoon ng Scarborough Shoal. Naghihintay tayo ng investigasyon o ebidensya. Tariela, bakit tumahimik ka? At iba ng issue na naman ngayon. Hindi lang po kami, pati Associated Press nagtatanong, nasaan ang ebidensya ni Tariela nung pagtanggal ng barrier? Pero yung mga mainstream media, mag-report lang, nagtanggal ng barrier, video sa social media, mga trolls nila. Walang ebidensya up to now.
kahiya-hiya po tayo sa mga iba't ibang mga bansa na nakakaintindi po ng lahat na to. So yung barrier, yung collusion, mamaya si Kaado will go into the details. No? Kasi katawa-tawa din po yung itong claim na may collision na ang ating maliit na bangka ang siyang nagpabilis para maunahan yung Chinese Coast Guard. Tapos kahit sa kotse, hindi mo tatanggapin yun eh. Pababa ka, mumurahin mo, gago ka! Anyway, si Kaado ang magbibigay ng detalye. Ang peligroso po sa ginagawa na disinformation ngayon ay yung kanilang pagngangalan ng mga Filipino-Chinese daw na traidor. Ano? Kasi po ito ang ginawa nila sa Ukraine noong 2014. Ano? Na yung mga maka-Russia na Ukrainians ay kalaban, at yung mga Nazis ang kakampi nila. Ito po ang next image na hinanda ko. US, Ukraine, and Amboy warmongers. Yung nagkakaisa po, inagay kong imahin po sa Ukraine. Ng mga Nazis na isa sa malaking dahilan kung bakit nagkakagulong Ukraine at kawawa na ngayon ang Ukraine. Bagsak na po ang Ukraine, wasak na po ang Ukraine. Ngayon pababayaan na po ng Amerikano matapos udyukin na awayin ng Russia. Sino yung nasa kanan? Raymond Powell, Amerikano. Lagi pong kanan nga, no? Kanan. Lagi pong kasabay po ni Tariela sa mga interview diyan sa ANC. Kung hindi sila magkasabay po sa sequence, interviewin si Tariela, interviewin si Raymond Powell, o si Raymond Powell, interviewin din si Tariela. Kita natin po may coordination. Mga panlolokong ito. Okay. Alam po ninyo yung so-called itong mga panloloko ng Amerikano noong 2014, 2015, meron na yan. Mapabalikan po natin, I don't know if I prepared it, but I have of course a whole record of all these reports. No? Mag-invade na ang China sa Pag-asa Island. 2014, nasaan ang invasion? Ilang invasion na? And itong nakaraang buwan meron. I don't know if I included it here. Anyway, just to go to the point about Tariela, kasi kanilang star spokesperson ngayon. Ano mo si Tariela? Tariela po ay manloloko. J. Tariela accused of cheating at Philippine Military Academy, kaya po sinipa po yan. I don't know if everybody knows it. We want all the world to know it. Manloloko po yan. Cheater po yan. Kaya po yan ang napipili ng mga Amerikano. Yung mga tulad ng mga cheaters na ganyan. Tulad ng mga cheaters po na Carpio, Justice Carpio. We win. Now, ano ba ang pakay po ng Amerikano sa Ayungin show? Ito po si Raymond Powell, yung ipinakita ko kanina. Itong statement niya, itong August 17, 2023. Mr. Powell said the structural soundness was the subject of much speculation around Manila. Yung BRP Sierra Madre. Quoting him, I've heard some estimates as ominous as less than a year before the end is at hand. In other words, collapse na yung BRP Sierra Madre. Certainly a major storm could hasten that process if it is in that range. Kung ganyang sa loob ng isang taon lang, magkukulap. Pero ang Amerikano po rito. Next slide. Siyempre, alam natin ito dahil minomonitor natin ang mga diskusyon ng mga Amerikano. Ito po mula sa American Military Publication, War on the Rocks. Herzinger. Anong title niya? It's time to build combined forward operating base Sierra Madre. Yung pala ang intensyon ng Amerikano to build it up. Liban po dito sa mga dagdag na base dito sa EDCA bases sa Luzon, Palawan, and so on. Okay. Babalikan ko? Time out muna? I-plug natin, idagdag natin. Yan po ang background po ni, hindi ko mabasa si Raymond Powell.
po ay retired US Air Force Colonel. Siya po ngayon ay assigned to the Gordian Knot Center for Security or National Security Innovation. Ito po ay project ng US Office of Naval Research, intelligence operation po ng Amerika. Yan po ang background. Okay, so that I hope fills you in. No? So I now go back to the final slide. Statement of Voltaire Gasmin, Defense Secretary of the late Noynoy Aquino, na may kasunduan talaga. Sabi ni Voltaire Gasmin, we will not violate the agreement not to construct new structures. We told them we're only bringing supplies for our troops there, like water, food. There will also be rotation of troops because we can't put our men there permanently or they'll go crazy. Now, there are some other small things dito sa aking paper which you can study. That's why I did not read it. It's 8 pages, napakahaba po. So, meron daw alleged Chinese information operation, sabi ni Jonathan Malaya ng National Security Council. Ipakita nilang ebidensya sa lahat na ito. But China is not engaged in internal affairs, does not interfere in internal affairs. Kaya po makikita po ninyo, wala silang National Endowment for Democracy, wala silang Omidyan, wala siyang USAID na nagpopondo po ng media organizations and groups. What do? They donate bridges, irrigation, power plants para pakinabang po ng bayan ilang mga piling mga sektor na kanilang gagamitin. Ay ilang taon na nila iniimbestigahan ako. Alam ko, nung hari ko nasa college, iniimbestigahan ako ng intelligence, komunista daw ako. Ganyan ka-incompetent po ang intelligence po natin. But even today, kung may mahanap silang pondo galing sa China, silang unang magbo-broadcast niyan. Nagre-raise ako ng funding sa mga kaibigan, sa mga Chinoy community, yung mga nakakaintindi po sa amin. Hindi po madali, but that's what we do. Merong mga donation, anonymous, by PayPal, by GCash, biglang dumarating na lang sa programa ng radyo namin. So may allegation ng PCIJ at National Security Council Assistant Jonathan Malaya na may Chinese information operation daw dito. Hindi po. Ang strategy po ng China ay sa international. Doon sila nagbabayad ng malaki sa YouTube, sa Facebook, ang kanilang broadcast ng CGTN, yung China Government Television Network, CGTNs, Global Times, mga dyaryo, and so on and so forth. Yeah, good. Dadagdagan daw ni Danny Long, ma'am. Yung water cannon incident, napaliwanag ko na po ang perspektibo ko. At dinagdag ko sa interview ko, alam mo, normal yung water cannon. Yan ang pinaka-benign. Yung mga Taiwanese, mga Hapon sa Senkaku, babari lang sila ng water cannon. South Korea, mga Taiwanese, ganyan din po. So, nagmumukhang crybaby po tayo pag tayo magreklamong nasasabuyan ng tubig. Okay, I think this is important to state. Bakit po ganyan ang gawa ng China? Because they are asserting their sovereignty. Kanilang assert, ang kanilang sovereignty diyan. Pinapakita nila, we are in control. At hindi lang po silang nagsasabi niyan. Sino pang nagsabi niyan? The Philippine President Duterte. China is in possession. Because that is the reality. Pero planado na ng China na walang karahasang gagamitin sa kanyang enforcement ng kanyang sovereignty. Ano yan? Yung sinasabi ng mga nilatariela na swarming. Yes, I call it envelopment strategy. Pinapalibutan nila yung mga hahamon sa kanilang enforcement of sovereignty. Pero walang gamit ng bala o baril of any kind. Hanggang
water cannon at maneuvering po to block. Pero hindi po nila hinaharangan ng pagkain na dinideliver po nun sa BRP Sierra Madre. Again, the reporting po on the Philippine side is binablock. Alam po ninyo, kung binablock po nila yung food, eh matagal na pong nawala po ang mga marino po natin. Pinapayagan nilang isang makadeliver ng food and water good for 2 weeks. Yung pangalawa, hindi na nila pinapayagan. Kasi dati pinapayagan. Basta alam nila food and water and medicines and so on. Okay. Sinasabi nila mali ang ginagawa ng China. Tama ang walang mali, walang tama diyan. Both sides are tama in their perspective. Pero ang nangyayari po diyan, may assertion ng China ng kanyang sovereignty, may humahamon, tayong humahamon. Eh anong kaya basta hindi na mag-a-assert? And that is not the way international relations is conducted. Okay, I'm almost 1 hour na, so tatapusin ko na po. No? So sabi ni Jonathan Malaya, monitor nila ang think tanks. In fact, itong worst ngayon na lumabas, sabi ni Gibo, pakukulong daw niya. Beijing proxies. Bigay mo muna ang pangalan. Kung ako inombra mo, ako volunteer, pupunta ako sa iyo. Secretary Gibo. Ha? At magharapan tayo. Sabi ni Marcos, I'm of the China-Philippine Ayungin deal, yung sinasabi ni Voltaire Gasmin na may agreement. Di ba? Malinaw yon. Pero sabi niya, nung unang sinabi niya, gray area yung Ayungin, pwedeng pag-usapan niya. Pinagalitan. Gray area nga. Pinagalitan siya ni, sino ba yung Carpio? Winarningan siya, hindi yung gray area. Nagbago siya kagad. Kung may kasunduan dyan, I rescind it. Kasunduan. Siya ay presidente ng Pilipinas. Hindi muna niya tiningnan ang history niyan, tinawag ang DFA. Ano bang agreement ito? Kung siya ay nagsiyasat, di lalabas po yung mga sinabi ni aming mahabang diplomatic trail po yan. Meron tayong memorandum ng Chinese Embassy to the DFA stating 3 times their protest about the delivery of yung mga construction materials. So may record po lahat yan, may trail po lahat yan. Ngayon, sabi ni Bongbong Marcos, I rescind the deal, the agreement. Paano niya ma-rescind yung hindi niya alam? Therefore, there is no validity ng rescission of that agreement while that agreement continues to apply until he says, I've seen it and I rescind it and then it becomes formal. Sabi ni Carpio doon sa PCIJ report na dapat may law, may batas laban sa lobbying ng foreign governments sa Pilipinas at ang foreign agents law. Ano ba siya? Hindi ba siya ahente ng Amerika? Siyang unang tatamaan diyan. Now, sabi ni itong PCIJ reporter Camille Elemia, bakit niyo pinupuri ang China? Sabi ko, hindi lang naman akong pumupuri sa China. Ang mayorya ng mundo po, ang BRICS plus countries, Brazil, Russia, India, China, South Africa. Ngayon, nadagdag na po ang Saudi Arabia, United Arab Emirates, Egypt, Turkey, Argentina, and so on. Madadagdagan pa ng Indonesia po pumupuri sa China at yung ginagawa ng China ng development sa buong mundo. Hindi lang po yung BRICS countries, yung group of 77 na tinatawag, 77 developing countries nakikipagpulong sa G77 plus China Summit dahil nagtutulungan sila sa development. And so on. Na mediate po ng China ang napakatagal ng away ng Sunni at Shiite. Saudi Arabia na nakipagkamay sa Iran sa mediation po ng China. Masama ba yon? So ang nangyayari po ngayon, yung magandang ginagawa po nung magandang ugnayan ni Duterte at China,
Build, build, build. Tulay, tren, at iba pa. Ngayon ay naging base, base, base. Base militar dito, base militar doon, base militar sa Ayungin show ang gusto po ni Bongbong Marcos. Paano ba makakatulong yan sa problema ng bigas? Problema ng presyo ng gasolina na nagiging presyo po ng taas ng presyo ng pamasahe ng mga gagawa. Paano makakatulong yan? Pati COVID-19, pinasok po ni Madam Camille Elemia doon sa interview namin. Kasi nga, sabi niya, Wuhan, China ang pinanggalingan. Sabi ko, may libro ang ating kasamang si Ado Pagdinawan. And there is an American mayor, Belleville, New Jersey, na nagka-COVID-19 siya, sabi niya, noong 2019, before the Wuhan incident. Anyway, hindi na ako papasok doon. No? Malaking diskusyon din yan. Pero binanggit na rin yan, yung COVID-19, kasi kasama po yan sa disinformation campaign ng Amerika sa buong mundo. With that, since we'll just postpone any questions for later unless any question immediately available kung meron na. Kung wala, we'll Kaado present, no? And I will take my break for a while. Thank you, Kamentong. Thank you very much for your very detailed presentation on what really is happening between the relationship between the Philippines and China. Our next speaker is Ado Paglinawan. He is the Vice President for Internal Affairs of Asian Century Philippine Strategic Studies Institute. And he is the host of an online YouTube show, Ang Maestro on the Katipunan channel. He's the author of a new book, The Power of Poverty and the Poverty of Power. Let us welcome Kado for his opening statements. Thank you, Kamentong Laurel. I would just like to, before I go to my presentation, I would like to just say a few rejoinders. During Noynoy Aquino's time, our poverty line was from 21 to 24%. COVID, the Duterte administration was able to reduce that to 18%. With the objective by 2022 to 14%. Now it is again over 20%. Worse, the misery index, according to Ambassador Bubi Tiglao, is at its worst for 2022 and going worse in 2023. The reason for this is very simple. The emphasis of governance in this country has shifted from socioeconomic to geopolitical. Presumably, as the apologists for the government, is in order to protect the sovereignty of this country. But I would like to put that into a constitutional test because it seems the armed forces of the Philippines has lost its compass. Why? Because the Constitution says that the armed forces of the Philippines is the protector of the Filipino people and the Philippine state.
Hindi sinabi sa ating konstitusyon na ang Armed Forces of the Philippines ay protektor ng mga gobyerno. Hindi sinabi sa ating konstitusyon na ang Armed Forces of the Philippines ay bodyguard ng mga elected and appointed officials. Ako'y nagpapasalamat sa Philippine Military Academy General sa inimbitahan nila ako sa isang pagpupulong-pulong sa November 17 sa National College of the Philippines sa Camp Aguinaldo. And I'm happy because for the first time, nahuli ko rin si Carpio because he accepted to be the keynote speaker. So immediately, I accepted to be a panelist. So ihanda mo na, Justice Carpio, your best foot forward because I will go there to expose your lies. Nakakarimari mga kabansa ang panloloko ng sarili nating gobyerno sa sambayanang Pilipino. Bakit? Siya, itong issue ng soberanya, itong issue ng territory is only 7% of the most urgent concerns of the Filipino people. Ano yung 93%? Sabi ni Kamentong, economic and law and order. Magkaagibat po yan. Pag bumagsak yung economic stability, aakyat ang pagbagsak ng social order, ng crimes in the street, corruption in government. Hindi na namin kailangan talakayin dito how corrupt the Marcos administration is because yung agenda na yan bugbog na kay Maharlika. Ayaw na namin pumunta dyan. Pero ngayong araw nito, mga kabansa, ang title ng aking presentation ay Collusion at Sea. Hindi collision. Maraming nag-aabang. Sabi niya, collision at sea. Ay, hindi po. Nagka-diferensya tayo sa isang letra. Letrang U. Collusion at sea. PH Epal maneuvers near Ayungin. Last October 22, two collisions occurred involving the Philippine vessels engaged in the resupply mission to Ayungin Shoal. The first involved a resupply boat sideswiping a Coast Guard vessel. The second was a Philippine Coast Guard ship backing up on a Chinese fishing vessel. President Marcos calls for a security cluster meeting to conduct a thorough investigation on the incidents. DND Secretary Teodoro was asked to call for a press briefing at ito ang kanyang kaya wala pang 30 seconds, pinatay ko na yung video. Wala, sabi ko. Ito ang kanyang sinabi. Ladies and gentlemen, fellow countrymen, we have a prepared statement. The President called a special command conference this morning of the National Security and Defense Cluster in order to be briefed and to give his guidance on the latest violation by China
of the sovereignty of the Republic of the Philippines. The Philippine government views the latest aggression by China as a blatant violation of international law. China has no legal right or authority to conduct law enforcement operations in our territorial waters and in our exclusive economic zone. Ladies and gentlemen, fellow countrymen, Yun po ang sinabi ni Gibo. Kaya ngayon naiintindihan ko na kung bakit siya mayroong mga billboards. Dahil kailangan yung mga billboards niya, suportahan niya ng propaganda. No, patunayan niya. Akala ko abogado ito. Abogado ba ito? Paano sinabi niya international law. Ako, hindi abogado. Pero hindi rin ako abogado. I am not pro-China, I'm not pro the US, and sometimes I'm even not pro-Philippines. Bakit? Dahil sa mga ganito. Can you imagine? Binalikan ko yung statement afterwards because journalist tayo. No? Alam mo ang ending niya sa kanyang press statement? Magkaisa tayo, bayan. Let us unite behind the government. Gibo Chodoro. How can you reunite with the government? When straight to the camera, pablink-blink pa yung mata mo dahil baka hindi sigurado yung sinasabi mo. You were lying to your teeth. Especially as you said, China has no legal right or authority enforcement operations in our territorial waters and in our exclusive economic zone. What is our territorial waters in that area which is 106 nautical miles away from Palawan? Outside the archipelagic territorial limits demarcated by the 1898 Treaty of Paris. Yung po sa kaliwa, yung parang kwadrado, yung po ang treaty limits. Alam, ang ating teritoryo, namana natin sa Estados Unidos. Estados Unidos, namana yan mula sa Espanya. Espanya, Quezon Boulevard pa lang, nililigaw mo na kami. Gibuchadoro. You know, this is an old Spanish behavior. Ang tawag dito, bastaya. Bastaya, amin yan. Atin ito. Sabi ng billboards ni Risa Hontiveros at ni Manny Pacquiao, atin ito, basta. Laman na natin yan. Basta sinabi ng lolo natin, basta ya. Wala nang argumento, tapos na. Walang respeto itong taong ito sa ating freedom of expression. Iniinsulto tayo ng gobyerno dahil sinasabi nila, wag na kayong mag-isip. The government will do the thinking for you. Ay, hindi pwede.
dahil meron kaming life, liberty, and pursuit of happiness. 106 nautical miles away from Palawan. In international law, Secretary Gibo, waters proceed from land. Kaya nga base, from the Palawan coast, kailangan magsimula sa land. 12 nautical miles lang. So magpakita ka sa amin, kaming bansang Pilipinas, ng pruweba that this is our territorial waters. Dahil abogado ka, you should be careful with what you're saying. Because it will definitely be used against us. And even if Teodoro meant Ayungin, no? Being part of a polygon claimed by PD 1956 by Presidential Marcos Sr. for the Kalayaan Island Group. This is only a claim. Sabi nga ni Harry Roque, wala pang desisyon tungkol dyan. Kaya magpakita kayo. Jonathan Malaya, nakikiusap kami sa iyo. Tumataba ka sa National Security Office. Mukhang maganda ang buhay mo ngayon. Overweight ka na. Baka magka-heart attack ka. Saan ba kayo nagiinuman ngayon? Saan 5-star hotel ka gumagastos ng intelligence funds mo? Eh hindi ka naman intelligent. Hindi. Pinalta ko na, by the way, apelyido niya na Madaya. Miski na parte yan ng polygon, hindi pa rin yan part ng territorial waters. Kung titingnan nyo yung mapa na nasa harapan nyo, sinasabi nyo, gumagamit kami, wala kaming ginagamit kundi materyales galing China. Sa mga kasinungalingan nyo. O eto, kinuha ko sa United States Department of State Bureau of Oceans and International Environmental and Scientific Affairs. Kay Uncle Sam ko ito kinuha. Yung dot, nakita nyo may mga dot all over, expresses our baseline points. Yung manipis na linya outlining around the Philippines na parang triangulo dun sa taas, pababa, is our archipelagic baseline as per Republic Act 9522 na kinontesta sa Supreme Court pero kinonfirm ng Supreme Court. Alam niyo kung sino ang ponente? Si Antonio Carpio. Yung dark line sa bandang kanan, may parang tres sa bandang kanan, reflects continental shelf beyond miles. Sa kanan, meron tayong kumpirmadong EEZ at continental shelf awarded by the United Nations in 2012. Dahil nung panahon ni Gloria Macapagal-Arroyo, nag-file tayo ng claim para sa Benham Rice. At hindi lamang 200 miles ang nakuha natin
dahil yung start ng 200 miles sinukat from the boundary of the continental shelf. So, lampas po yan sa 300 nautical miles. Konfirmado yan. Bakit wala ro sa kaliwa? This is a United States material sa chart. Pero bakit walang nilagay doon sa kaliwa? Sa kanan mayroon. Punta tayo sa bandang ibaba. Yung dotted line color green na minarkahan ng mapa ng America ng Spratly Islands is actually our claim to Kalayaan Island Group. Yung kwadrado mula itaas, kaliwa, kanan hanggang ibaba is our Treaty of Paris. Confirmed po yan. At dun sa ilalim yung blue line is our Philippines-Indonesia boundary. Ang problema dito, Republic Act 9522 demarcating the Philippine baselines, yung pong thin line na red, change the classification of the Kalayaan Island Group from a single unit archipelago to a regime of islands. At hindi lamang kasabwat dyan si Antonio Carpio, siya ang ponente na nag-confirm yan dahil siya ang nasa Supreme Court noon. Kung titingnan nyo, hindi na dotted red or within the line of the baselines, red, yung Kalayaan Island Group. Bakit? Pinalta nila ang classification eh. Ayaw nilang tawaging archipelago, ginawa nilang regime of islands. Ito ngayon ang problema. Kaya itong mga taong to, every time they open their mouth, they provide a problem for every solution. Bakit? The present policy recognizes the 2016 Arbitral Award. Tatawagin kong APA. Yung para sa sorbetes, APA. In accordance with UNCLOS, yan ang reference treaty nila. UNCLOS was adopted in 1982, effective in 1994. Tandaan po ninyo ang petsa. APA, itong arbitral award, defined the component islands as mere rocks, mga bato. Ewan ko kung meron silang, kung kamag-anak nila si Bato de la Rosa. Kung bato, ano nangyari doon sa islands? At kung hindi ito islands at ito yung mga bato, di wala na ring regime of islands. Kaya mag-iingat tayo sa mga salita. Dahil sa batas, bawat isa salita ay may dapat na bigat. So from islands to rocks. At nawala na rin yung archipelago. So kung titingnan nyo yung dating polygon ito sa inyong kaliwa, before the arbitration, the Kalayaan Island Group, everything is in the polygon in Philippine territory.
After the arbitration, nawala na yung polygon. Naging islands, ayan. Okay. Naging rocks. Ito ngayon ang problema. Yung Ayungin Shoal, Rinay or Second Thomas, is not a rock or island. Classify ito ng sarili nilang apa sa low tide elevation that cannot be the subject of a sovereignty claim. So where is our territory na Ayungin Shoal? It also disqualified the polygon as an archipelago based on the required UNCLOS ratio of water to land. May implikasyon po yan na babanggitin ko mamaya. Next slide, please. Ano ang madulas na synthesis dito? The elusive synthesis. Para ma-disabuse ang isip ng lahat. Ang ating conflict with China and the Philippines can only proceed if the basic premises are accepted. At kung nagkakasundo tayo sa definition of terms. Why? Kasi we have what we call in geopolitics as asymmetrical claims. Hindi nagtutugma ang mga pananalita. Ganyan. And intentionally, nililigaw ng ating gobyerno at ng mga think tanks na kakampi nila. Na kanina ay napatunayan na natin na bayaran ng Estados Unidos with state-sponsored funds. Risa Hontiveros, nakikinig ka ba? Tinanong mo si Tariela. State-controlled funds ba yan na mga pro-China? Anong sagot ni Tariela? Madam, imposible ho ang ginagawa nila kung walang state-sponsored funds. Lahat ng state-sponsored funds, nilinya na ni ka. Wala ho sa amin, nasa side ninyo. At mapapatunayan namin yan. China's claims, basis of sovereignty through historic rights, perfected in 1971 under UN Resolution 5728, recognizing it as one China. At yung claim natin is based naman on sovereign rights made available by UNCLOS. Kailan na nga UNCLOS na-adapt? 1982. Kailan na-perfect yung claim ng PRO? 1971. Pwede bang maging retroactive yan sa pamamagitan lamang ng isang tratado? The United Nations Convention on the Laws of the Seas? Hindi pwede po. Katulad nung binabanggit ni Kamentong kanina, na agreement natin sa Ayungin Shoal, this has been
what we call in international law as customary law. And in international law, customary is always superior to the treaties. Bakit? Yung treaty nababiolate eh. Kaya nga tinawag na customary law. Yung customary law is observe. So miski walang papel, nag-agree lang sa isang meeting, country A and country B, provided sumusunod ka at sumusunod ako, and it's customary between us, miski wala tayong pinirmahan na tratado o toilet paper na hinahanap ni Bongbong Marcos, I am not aware of any agreement. And therefore, I rescind sa nakakita ng presidente ng desisyon on the basis of a toilet paper. Mas mabigat po yung customary because it is observed. And in this case, nakasulat na nga ang clause, hindi pa tayo magkasundo. This asymmetry was already being effectively addressed by 5 bilateral consultative mechanisms during the Duterte administration before COVID. Halt lang because of COVID. And it had concretely resulted in already some joint venture proposals, 2 of which, one for fisheries cooperation and one for oil and gas exploration. Nagkakasundo na po ang Pilipinas. In words, because of this consultative mechanism, there was already a functioning customary law between our 2 countries, resolving whatever conflict we have during the administration. And that's why Voltaire Gaspen was also confirming that there is customary law. Even during the Noynoy Aquino administration, when the Noynoy Aquino administration was hostile to China. Na pagkain at humanitarian needs lamang ang palulusutin. Hindi pwede ang construction at building materials. Kasi ang agreement, Philippines will not build any permanent structures. Pumayag ang China na temporarily hanggat hindi nyo pinupull out yung barkong BRP Sierra Madre, papayagan namin yan. Kung gusto nyo, nag-offer pa sila. Kami na ang mag-aalis dyan. Pero sa utak ng Pilipino, till kalawang do us part. Anong klaseng pag-iisip yan? Pumunta tayo sa pangalawang statement ni Gibo Chodoro. Our exclusive economic zone. Ano magiging exclusive yan? Sinisingle out yun lang ang China. So yung word na exclusive cannot exist in reality. The more appropriate term, although it's not in the legal, is shared economic zone. Dahil sa UNCLOS, nakalagay din na pagka may overlapping claims, it will be up to the contesting countries
to the claiming coastal states to engage in a peaceful, by peaceful means, to engage in a solution to the problem. Yun ang mandato. Yun ang mandato. UNCLOS itself defines this right as a maritime entitlement to use, gamitin, and explore, maghanap ng economic benefits from what is under the water, extending 200 nautical miles from the shores of the coastal estate. Si Duterte ba sumunod sa UNCLOS? Yes. 5 bilateral consultative mechanisms na was on the way. Peacefully talking about fisheries under the water and oil and gas under the water. Sovereign right is not ownership. It does not even include the surface of the sea, which continues to be international waters, and the airspace above it. On the other hand, sovereignty includes the land and seas, including everything under it and the airspace over it. And there is something about sovereignty. It is indivisible. Unless the sovereign nation allows it. As in the generation and in the oil and gas. Pero yung basta sasabihin mo, amin yan? Oh, hindi pwede. Indivisible. If it is indivisible, it is not automatic for sovereign right or EEZ to pay. It can only be penetrated. The use of underwater economic benefits can only be pursued with the permission of the sovereign state. Philippines claims sovereign rights by UNCLOS. China claims sovereignty over the South China Sea, not by UNCLOS, but by historic rights. Kung gusto nyo ng konting kwento about historic rights, please ask it later because it's not part of my first presentation. Pwede po ninyo tanong sa akin yan sa open forum. At ang EEZ, pag nag-hardline tayo dyan, may glaring inherent weaknesses. Hardline. Unang-una, paano tayo papasok sa Ayungin Shoal without entering Chinese-controlled waters? O sige nga, by any breadth and depth of your common sense, Duterte already said China is in control of the area. Paano ka papasok dyan? Pangalawa, doon sa drawing natin na 600, doon sa drawing natin na 200 sa EEZ, dahil nawala yung polygon, natatandaan nyo na nawala yung polygon, hindi nakasama ang pag-asa at parola. So nanganganib, if we insist on the basis of EEZ, we have to say goodbye to pag-asa. Hindi tayo pwede mag-hardline dito.
Pangatlo, to resupply Pag-asa and Parola, dadaan ka sa 4 islands ng China, 2 ng Taiwan, and 5 ng Vietnam. Because they are over 300 nautical miles from Palawan. Apat, wala tayong lakas para makipag-away sa China. Saan tayo huhugot? Kay Gibutso Dolo? Meron din ba siyang billboard sa Beijing? Siya ng mga Chinese. And number 5 is result to war. Dahil nagkaputukan. As in the case of Vietnam and China, nagputukan dyan. Sa Paracels. Yang gera na yan will ultimately end in the negotiation table. So bakit pa natin patatagalin? Doon din pala uuwi sa peace talks. Lahat ng gera natapos sa peace talks. Napakabilis pinasok, napakahirap labsan. Why take the counterproductive and dangerous route to understand? Makikinabang ba tayo dyan? Hindi. Makikinabang ba ang China dyan? Hindi rin. Nakakagulo. O sino makikinabang? Third party. Baka meron naman dyang third country na nagkaabang lang. Alam niyo, after Bongbong Marcos returned from his working visit sa US last May, obvious na he pivoted to the Americans. Nakakaawa po tayo dahil ang konsiderasyon dyan was only $82 million. At may kapalit pa for the modernization of our armed forces yan. So siya ay nabudol-budol ng mga Amerikano dahil humingi ang mga Amerikano ng 4 pang base militar. Tandaan nyo, basta ang Philippine base, ginawang EDCA base, American base na yan. Hindi yan ang nasa letra, yan ang nasa practice. Bakit? Dahil wala tayong na malaman kung ano ipapasok nila dyan. Hindi sila obligado as per EDCA na humingi ng permiso sa atin at ipaalam sa atin kung ano ang ipapasok nila dyan. Kaya magpasok sila ng pulburon dyan o magpasok sila ng nuclear bomb dyan, wala silang obligasyon na sabihin sa atin. O paano magiging atin yung base militar na yan? So once a Philippine base, kasi yun ang sabi sa EDCA, the temporary use of our Philippine bases, ang gagaling talaga ng mga abugago. Pag-sugarcoat ng mga salita. Ano na yan? Basta naging EDCA yan. Diyan si Governor Mamba. Ang sabi sa playbook, una, humanitarian assistance and disaster preparedness. Nung hindi paniwalaan ng mga local government units at mga masa, dahil hindi naman sila naramdaman ng mga nakaraang disaster, inaltan ng OIC ng National Defense Service. By the way, titipang ko kayo, ha? Gusto niyo maka-scoop?
Puntahan niyo ang bahay ni Carlito Galvez sa Antipolo. It is totally different from 3 years ago. Ginawa niya deterrence. Nung hindi maniwala ang middle class, dahil wala naman tayong kaaway, the propaganda yan lumabas na, harap. Sila na mismo nag-booking sa sarili nila that they are projecting a possible weapons and equipment, repositioning offensive weapons in the event of a hot war with China over Taiwan. Sila na nagsasabi niyan. Anong pakialam natin? Wala. Dahil EDCA basis na yan, American basis na yan. They can use that for whatever. However, for this hot war with China, kailangan mag-create ng enemy, mag-manufacture ng enemy. At dito po, sa conflicts with China over the South China Sea, has become a convenient theater. The script is always available as to reply or occupied features, not only in Ayungin, but in Pag-asa. Tandaan nyo, for the past 24 years, walang major disturbance dyan. No? Bakit? Kasi walang nagpapalusot ng construction materials. Ha? Pero dito sa slide na ito, collusion, ayan, ang laban ng bangkang yan. Bakit yan hinaharang ng mga Chino? Bakit yung isa? Pero ito, hinahabol nila at tinataboy. Alam ninyo, maswerte tayo, ayaw pa tayong hiyain ng todo-todo sa mundo ng China. Napakadali para sa kanila. Nakulungin yan. At alamin kung ano talaga ang laman yan. Hindi ba yun ang ginawa ng BRP Gregorio del Pilar sa 8 fishing boats sa Scarborough Shoal? Inward ng BRP Gregorio del Pilar. At doon nakita nila kung ano yung catch dito. Mapakadali. Kabilis yung mga barko na yan. ng China. Napakadali. O palubugin na lang kaya yan. Para pa doon bukali kung ano pala dala niyan. Bakit alam ng China ito? Lahat na nasa military alam dapat na napakadaling alamin ang karga ng isang barko because of remote sensing equipment. Hindi nila maitatanggi na may mga bakal dyan, na may mga semento dyan. So anyway, going to the collusion, our first slide, slide 12, video 1. Yan. Audio, please.
There's an introduction to the rules, and it gives you an idea of the basics. It's a simple explanation of the actions required by all vessels, by the international regulations for the prevention of collisions at sea. They can be complicated. We're looking at it in a simple Base. fashion. Hindi po, ay na, kasi pinaparot lang daw namin. O ngayon, ipinaparot na yung Colrex. Ito po ang chart ng rules of the road. Alam niyo po sa karagatan, obvious ba? Walang mga kalsada. Meron lang pong ilaw. Inoobserbahan nila ito. Dahil sa gabi, wala silang makikitang barko. Puro ilaw lang ang naglalaro sa gabi. Pag nakita mo puti, uwi. Stern. Ang tawag sa language ng Maritime. Stern. Pagka ang nakita mo green, ibig sabihin bandang barko. Pag nakita mo red, o yung bandang kanan, starboard. Pag nakita mo red, bandang kaliwa ng barko. Lalo na sa gabi. No? All right. Port. Kung sino ikaw nandyan sa gitna. Ayun, tayo yung Chinese boat ang nasa gitna. Ha? At tayo, yung boat ng Philippine, the red. Huh? So, meron yung Chinese boat na nasa gitna na priority over vessels approaching from the red side. Maintain your course and speed with caution. Proceed with caution. Yung ba ang ginawa ng Chinese boat? Yes. In fact, it almost went to a complete stop. Pero kung nasa kanan, sana, kailangan, kung nasa kanan yung Philippine vessel, ibig sabihin, nasa kaliwa yung Chinese vessel. Nasa pula. So, yung Chinese vessel should give way to vessels approaching from this arc. All right? Kung overtaking from behind, vessels overtaking you, ikaw nasa gitna, from this arc, must keep clear of you. Maintain your course and speed. Ano nangyari? Ito. Slide 15, video 2. Every ship that is overtaking must not come in the way of vessel being overtaken. An overtaking vessel has the responsibility of keeping clear. Once it has overtaken, it cannot alter course and claim to be a crossing vessel. Yun. Nanggagaling po siya sa kanan. So, kailangan siyang pagbigyan nung vessel na ina-overtake. Pero ganun pa man, diretso lang dapat siya. Hindi siya pwedeng kumaliwa. Eh, nasa kanan tayo.
Di ba dito tayo nanggagaling? Sa red? So dapat dumiretso lang. Pero ano nangyari? Slide 13, video 3. Ayan, nanggagaling tayo sa kaliwa niya, sa pula. Ayun, nabangka. Hinabaan ko ito para makita ninyo yung tubig sa likod ng Philippine vessel para mapakita sa inyo that it is diagonal. Kinat natin, kumbaga sa case, na side swipe yung Chinese vessel. No? Alright, pumunta naman tayo dun sa pangalawa na okasyon. Yung, kasi dalawang collisions to eh. Dito sa pangalawa, tingnan nyo mabuti. Ang nasa kaliwa, Chinese fishing vessel, yung blue, that assisted the Coast Guards. Tingnan nyo mabuti kung gumagalaw yung blue. At tingnan nyo mabuti kung sino ang gumagalaw. Ito po, slide 14, video 1. Kaya nga, ang tawag dyan ni Kamentong, ang dami. Bakit nabangga? Kasi, diretso siya. Diretso siya. Right? Tagilid yung Philippine boat. At dapat na naging movement niya palayo. Anong ginawa niya? Ha? Ha? Oh. Ngayon, tingnan nyo yung meron bang bula to sa likod ng barko ng China at nasa ng bula? Sino kumikilos? Tingnan nyo yung likod ng Philippine Coast Guard. Hindi marunong yung piloto. Imbis na umarangkada diretso para umagip, pinihit sa kanan. Naalala ko tuloy si J. Tariel. Ang daming opinion tungkol sa maritime affairs. Alam niyo ba si Tariela has never been a skipper, a pilot, a captain of any Coast Guard ship. Baka sa karnabal lang barko-barko yun eh. Wala pa siya. Hindi. Tariela grew up in the Coast Guard, not here in the Philippines, but in Tokyo and Yokohama. Bakit? Nakaaway niya yung komandante. So nag-request siya ng studies, hindi siya mapag-initan. And that is where he was found by the American. Discovery na dahil drop out sa PMA, may chip in the shoulder siya, vulnerability siya, so he is a perfect asset for what he is doing right now. Okay, ngayon naman, nasan yung mga EPAL? Kanina, yung kumukuha doon sa Philippine boat kanina, yung nag-side swipe, TB5. Ngayon, dito naman, sa insidente ito, PMA. Ayan, tingnan ninyo. Alam na alam nilang babanggain.
Dahil sila pa nauna ron sa bandang kung saan mababangga. Ayun, meron pang, malapit na, malapit na. Ayun. Alam din nila na meron na silang mga salbabida para sa pagkita. Ha? Ngayon, tatanungin ko, sinadya ba yan o hindi? Ha? Bangga, may. So, yan mga kabansa. Again, kitang-kita natin, nakatigil yung Chinese fishing vessel. Tayo ang gumagala. So anyway, hindi lang tayo ang nakapansin yan. Napansin dyan ng isang marino na Amerikano. Napansin din yan. Lalo na yung una. No? Yung una. I-play natin yung TikTok. It is absolutely infuriating how much Western media continues to lie to the general public about what's happening abroad. By now, many of you know about the Chinese and Philippines incident where China was harassing the Philippines. I was a qualified surface warfare officer. I was stationed in Japan and traveled to the Philippines several times. I will make a disclaimer, the Philippines are terrible ship drivers. And to be a qualified surface warfare officer, you have to essentially memorize what are known as the rules of the road. The rules of the road essentially tell you how to drive a ship and interact with others, both domestically and internationally. After watching this video several times, who do you think was in the wrong, the Chinese Coast Guard or the Philippine ship? And before you answer that, look at where this ship is at, and you can see its wake. It was originally behind the Chinese Coast Guard ship. This is clearly what's known as an overtaking situation, and the ship that is in front, that's known as a stand-on vessel. They keep their course and speed. The giveaway vessel, which would have been the Filipino ship, should have stayed away from the Chinese ship. Rule number 13, any vessel overtaking any other shall keep out of the way of the vessel being overtaken. And when you look at this wake, you can literally see the curvature there where they turn towards the Chinese Coast Guard ship. And remember, the Chinese ship is supposed to maintain course and speed. This Filipino ship, you can literally see the wake where it crosses. Amerikano na nagsasabi niyan, confirming our that we have shown from call regs. Next slide, please. Dito, i-quote ko si vlogger Arnel Bernardino. Api-apihan ang storya pero masaya ang pictorials. Hindi masyadong obvious na photo ops lang. Ito yung binangga na nakangiti pa. Obvious na nagpapagamit para sa lalong lumalang tensyon. The typical patriotic pictures with dramatic captions, sige lang. Ituloy ninyo yung malatelenobelang gulo as if naman tutulungan tayo ng US. At binanggit niya, ayan na, nasa circle, si Sandra Aguinaldo ba? Sasabak sa front lines kapag ka natupad ang kagustuhan nilang gera kontra China? At nagkataon, nandun si Sandra Aguinaldo noong may banggaan, noong may koleksyon. Hindi ito
guni-guni lamang. Hindi ito invento lamang natin. Pero ako ay nangangamba. Next slide, please. Dahil alam niyo, 2 days before this, there was an American fleet in what they call the West Philippine Sea. Dumaan po ng Scarborough Shoal. O akala ko ba, walang pwedeng pumasok dyan kundi Pilipino. Ito po ang USS one of the most dangerous aircraft carriers of the United States. Accompanied by a Ticonderoga class and an Arleigh Burke class, proceeding southwest of the Philippines. And, next slide. Ito na po ang panawagan sa kanilang mga telenovela. Si Raymond Powell, kilala nyo na siya, called China's blockade of the Philippine resupply mission as outrageous. So saan papunta utak niya? Trolls would emphasize to China the tightness of the Philippine-US alliance and increases the Philippines' leverage. Reported po ito ng Binar News, an adjunct of Radio Free Asia of the United States Agency Affairs, the main arm of the 500 million American Competes Act to demonize China. And Kamentong already said that Gordian Knot is a project of the U.S. Naval Research. Ito ba ay isang dress rehearsal na? Para sa mapanganib na hinaharap ng ating bansa, alam ba natin ang ating ginagawa? Obviously not. Why? Sa press briefing ni Gibo Teodoro, we started it. Tinanong siya ng media. Anong plano nyo ngayon? Anong gagawin nyo ngayon? Anong sagot ni Gibo Teodoro? I am sorry, but we cannot discuss operational details. Wala ho tayong contingency plans. In fact, hanggang ngayon, tahimik na tahimik sila. Umiikot ang utak nila. Dahil natatauhan na sila na pahigpit na ng pahigpit ang China because they are in control. Alam niyo, there is a customary law which is the final arbiter of sovereignty in international law. And this is from Carl Thayer of the Australian Defence Academy. Sovereignty is the actual occupation, effective administration and control of a given territory, and defense if necessary. Summarized in 3 words, might is right. Iski, ano pang gawin natin? Nagawa ba tayo sa Iraq? Nung at bombayin sila ng US? Nagawa ba tayo sa Afghanistan? Sa Syria?
At ngayon, meron bang magagawa tayo? Sa Gaza? Sino tama dyan? Kung sino yung mas malakas. Unfortunately, hindi, ang international law po, hindi sa korte, hindi sa arbitration, nandi-decide kung sino ang ano. At lalo na sa karagatan po, walang right of way. All parties are bound, basta kayo naglayag. Yan sa COLREX, responsibility lang po. So the question is, in the two collisions, which party acted irresponsibly? Hindi natin pwede sabihin tama ang China, hindi natin pwede sabihin na tama ang Pilipinas. Pero sino ang naging irresponsible? Kasi sa international, avoid collision at all costs. Responsible, basta naglayag ka. You are responsible for your own behavior. Anong magagawa ng 4 more bases sa EDCA? Now totaling 9 in the Philippines. And ngayon, American propaganda machine is provoking confrontation in the South China Seas. The narrative starts with near to actual collision at first in order to, according to Raymond Powell, to justify USPH joint patrols and a possible forward base sa Ayungin Shoal. Talaga bang tayo'y wala nang magagawa para mapigilan na maging proxy ng mga Amerikano dito sa Indo-Pacific? Na para tayong nanliligaw ng isang preemptive attack by China? Why are we creating a problem for a solution Duterte already provided? Not only as a president, but as the chief architect of our foreign policy. Handa na ba kayo? Handa na ba kayong isuot ang mga damit ng mga Amerikano kung magkagulo dito sa area na ito? Kalahating milyong buhay na po ang nabubuwis sa Ukraine. Ilang milyong Pilipino isasakripisyo ninyo? At para saan? Ganong alam na natin na ang kagutuman sa bansang ito mula nung umupo si Bongbong Marcos ay lumawig pa. At imbes na ayusin ang agrikultura, imbes na ayusin ang industrialization, imbes na ayusin ang infrastructure, nagka-cancel pa ng mga projects. Bakit nila kinakancel yan? Yan ba'y kinakancel nila out of our own free will as a Filipinos? Meron ba nag-uutos sa kanila na kansilahin yung mga Chinese projects na yan? O baka gusto lang nilang mag-take over kung sakaling ang Maharlika Investment Fund para magkaroon ng bidding uli. At sila naman ang makinabang. Mahiwaga. Napapalibot ng paghihirap natin kumilos ngayon sa administrasyon ito. Pasahe, gasolina, pagkain, matrikula at lahat na. Tumataas, kuryente, tubig.
Pero anong ginagawa ng ating gobyerno? Nanggagatong pa sila. Sa isang sigalot, sa isang posibleng gera where the Americans are just all too willing to die up to the last Filipino. Maraming salamat. Thank you. Thank you for that very detailed and comprehensive presentation. You blew the lid wide open on this propaganda that is happening in the South China Sea conducted by our own Coast Guard. Shame to say. Now, if you, in the or for our media, if you have any questions for our two presenters today, or any questions in the Zoom, let us read them. Anyone, again, I'd like to repeat, if anyone has any questions for our two speakers today, you may ask them. Anyone from Facebook or YouTube or any insight, please share if you have any. Wala na masyado? Okay. Okay. Alam po ninyo, yung historic claim ng China, nilusob po ng Japan ang buong China. Nilusob nila ang Spratly noong 1938, nilusob nila ang Paracels noong 1939. At bukuan ng China. At yung pong Sino-Japanese War, because this is before 1941, the start of World War II, meron na pong gera ang Chino at saka ang Hapon. Kaya noong 1943, nag-meeting si Chiang Kai-shek, si Woodrow Wilson, at saka si Franklin Delano Roosevelt sa Cairo in 1943. At nagkasundo sila in the Cairo na lahat ng ninakaw ng Japan sa Chinang mga teritoryo, kasama yung mga teritoryong naikabit na sa Japan pamanggera nila at sa tratado ng Shimonoseki, Manchuria, Formosa, Taiwan, at Pescadores. Lahat. Including the three that were ceded to Japan already. First, itong second, ay ibabalik ng Japan sa China. Okay? Ng Potsdam Declaration of 1945, malapit na magtapos ang gera. Natapos ang gera noong 1945, but it was only up to 1951 na nagkaroon ng pagkakaroon para pag-usapan ng pagsusoli ng mga teritoryo. At diyan na isole ang Pilipinas sa Amerikano in 1945 and eventually nabigyan tayo ng independence sa Treaty of San Francisco of 1951. Sa Treaty of San Francisco in 1951, absent po ang China dahil may civil war. So hindi sila inimbita. Nagkaroon lamang ng pagsuko ang teritoryong sinakop sa buong China, pabalik sa China noong 1952, 1 year after sa Treaty of Taipei.
Sinuli yan sa Republic of China. Bakit sa Republic of China, miski na nanalo na ang People's Republic of China? Dahil wala pang international recognition ng People's Republic of China, tinayo pa ang United Nations and it took the United Nations up to 1971 para magtatag ng isang resolusyon, yung sinabi ko kaninang 5728, para lahat ng intereses, successor in interest at tawag, malipat from the Republic of China papunta sa People's Republic of China as successor in interest. Doon po na perpekto ang pag-aari ng China dyan sa disputed area natin na tinatawag. Sa kanila walang dispute yan eh. Maliwanag yan eh. Napalalunan nila yan sa dalawang gera. The Second Sino-Japanese War and World War II at ibinalik sa kanila yan ang Treaty of Taipei. So sa kanila, walang kaduda-duda, isang arkipelago ho yan, kabuuan ng South China Sea. Okay? Para sa kapakanan ng audience dito sa Zoom at yung mga susunod pang manunood, no? Ang tinatanong halimbawa at doon sa interview sa akin sa PCIJ, sinasabi na pero wala namang banggit ng Spratlys doon sa Potsdam Declaration. Anong sagot mo diyan, Ado? Ang nakasaad sa Cairo Declaration at Potsdam Declaration is the return of all stolen territories. Hindi pa tapos ang gera eh. Paano makapag-award? Diba? Pangalawa, sa 1951, wala ang China, ROC o PROC sa Treaty of San Francisco. So kanino isosole? Wala. Ang pagsoli niyan sa Treaty of Taipei. Ano ang pinaka-clearing proof na yan ay naisole? Dahil as of 1952, tapos na ho ang lahat ng gera between China and Japan. Kung hindi na isoli yan, anumang hindi na isoli dyan, hanggang ngayon, may gera pa ang China at Japan. Tanong ko sa inyo, may gera ba ngayon ang China at Japan? Wala. Meron silang hindi pagkakaunawaan sa singkako. Doon lang. Sir, gusto ko lang pong pakilinaw lang po yung binabanggit nyo kanina, yung tungkol sa EDCA, na wala ba tayong karapatan na questionin o paano po yun? Paano po? Yung sa EDCA po, na nabanggit nyo kanina na parang wala tayong karapatan na questionin. Okay. Opo, thank you. Sa letra po ng agreement natin, may mga EDCA kasi sa Eastern Europe, no? Na nakasaad yung probisyon na lahat ng ipapasok dyan ay kailangang may permiso ng host state, host country. Meron kasing American EDCA bases sa Eastern Europe. Pero may provision, kondisyon. Lahat ng ipapasok nyo, kailangan may permiso kami. Dito po sa ating EDCA, wala. Wala po yung provision na yun. Kaya kung minsan ang masyadong fake ng karunungan ng Pilipino pero sa mga ganyang maliliit na bagay nagkukulang tayo. So, kung hindi natin alam kung ano nakalagay doon,
Yan ba ay atin pa o kanila na? So hanggat hindi sila umaalis dyan, at dapat natin sila palagay ko, na paalisin na dyan sa April 2, 2024. Dahil yan ang expire ho ng EDCA April 28, 2024. Final question lang to, balik sa Potsdam and Cairo. Yung iyong structural construction, yun ang ipaliwanag mo kung bakit hindi kinailangan mabanggit dahil nasakop ng Okay. Sa batas ho kasi, you build your case. You build your case. Kaya nga may mga hearing di ba? May hearing Present ka ng papeles, present ka ng testigo, present ka ng otoridad, gano'n, di ba? You build your case. Ang tawag po dyan sa batas, statutory construction. Kung walang Cairo at Potsdam, tagilid, walang base yung 1950 of San Francisco. Di ba? Kaya nga may diplomasya. Kailangan kumilos ka, hindi mo dapat tulugan ang iyong karapatan. Kumilos ka na agad. In other words, hindi pa tapos ang gera. Kumikilos na ang China para proteksyonan ang kanyang karapatan through the statutory construction. Meron na tayong agreement na ganito. Bakit? Baka later on isoli ng Amerika yan at saka ng Britanya sa Taiwan o isoli sa Korea o ano. No, anyway, patapos na kasi ang oras natin. Si sentro ko na doon yung tanong. Kasi sinasabi nitong si Camille Elemia na nag-interview sa akin, hindi naman nabanggit ang spot list daw doon sa Potsdam at sa Cairo. But you pointed out that you must read and interpret statutorily yung kahulugan ng mga salita. Ano yung such as na importanteng ma-focus? Okay, yung tatlong nabanggit na such as, kasi ang termino ng Cairo Declaration is all the territories shall be returned to China by Japan. Such as Manchuria, Formosa, Pescadores. Ang ibig po sabihin ng such as ay, for example, halimbawa, pag sinabi ko ba sa inyo, lahat ng syudad ng Pilipinas, lahat ng syudad ng Pilipinas ay bisitahin nyo. Lahat. All. Such as Cebu, Davao, Cagayan de Oro. Ang ibig sabihin ba nun, Cebu, Davao at Cagayan de Oro lang ang bibisitahin nyo? Hindi. Sabi ko na lahat Diba? Ni-insist ni Antonio Carpio na yun lang daw tatlong yun. Ang isosoli sa China. Kung yun ho nangyari, hanggang ngayon may gera pa between Japan and China. Hindi lang naging literal. Pinihit niya. Tinwist niya. Salamat po. All right. Thank you, everyone who joined us today, our media friends, and everyone who watched us in live stream at Zoom and later on. Thank you for everyone who participated in the discussion. I hope you enjoyed and learned a lot. Thank you. Thank you po. Have a great day.